Baka di naka-play. Nagmat pagnanan. Hello guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yan, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa.
Uy! Ako muna!
ano nga ikaw? Ibak. Taktapel. Bigan. Wisit. Madimi kami naka-play tatay. Ha? Mukhang di naka-play. Nagmet pagnanan? Lidasan Tolentino Vera. Ay kinanan naglaing nga ubingay. Woo! Inilit na. May sanak eh. Ganas. Nag 360.
So kami ano nga? Ito po yung ginagawa namin pag every Friday, day off. Friday off. Ganito ginagawa namin dito. Jajakol. Ito lang yung libangan namin. Itong libangan namin, Jajakol. Hindi. Ikuanan to na. Tawanin na yung boses mo. Ipagpabuya naman lang, tadi magsasaw. Gana tagsaw. Daar din na kami mo, ha? Alanggar nga, oh. Siyempre, sa umit, daar pite. Ang ato yun, di ka nga kami, di na ko. Naman na rin ako. Ano ko nakaradyo ko na niya puyot? Wait lang. Ting sundot. Kung ano eh, hindi sarteng. Ano ba yung mangga ganun? Si Lebron, Lebron. Lebron ba yun? Bakakam. So pwede dito may kaya ayaw nagigigat ba natin niya? Sino? Hindi ba? Awin, nakamisa kami. Nangapak lang. Tangan mit di maksi ka. Basta magamit na, may mabalik na yun sa sapura, sa sablang mo rin. Hindi ka pala, may disok. Basta. Wow, sipos-sipos mo lang. Basta inadal ko din, nagadalak. Sakit. Pagtangan di maksi ka. Hindi nakitsikan isip na. Counted. Bang ka nakaturaw? Ang ka nakaturaw kung na tayo. Shoot. Tatay nagamit ka? Pulau lang nga niya, pe. Aji, dial talaga ako. Pinarpartahan. Sige, pagtaulo. Suwag tuloy yung kape. Ini? Buksit na. Uno na eh.
Buti di ba? Natin din naman lainig. Tipping. Hawak na. Sana all, bagong sapatos. May ano tayo, ma'am? Kasama siya, Horda ko. Dito pa. Bagus lagi sih ini. Yes. Ini kan yang shoot ke. Dawat yang may dawat. Nah. Bisa lagi, pagitin lagi dawatin naman mo. Kalbun dyan na yan. Ito pag di gusto na pudo. Sila manglulubo sila. Ayan, gusto mo raw. Gusto mo jakpan ako gordiano, gusto mo kita. Nini. Shoot mo na! Ngay mo pa may. Mas na. Nakita ko rin dati kung nag-deliver. Kung nag-deliver sa hospital tayo. Clean eh. Ye, pahad tayo. Nandamaw. Diyan ka mo arte rehab. Sa pulay tong yan ang rehab ay. Ah, ano na? Rehab. Sa pulay kan kumasapulan tong yan ang rehab. Hindi, rehab di pagdeliveran. Ang kumasapulan ako lawang yun tong yan ang Ayo. tingnan tayo ng yung nakita ko. Dinamak ka. Ano yun, JD? Yung Game ball. shoutout kay Pasok, nagpapa-shoutout rong kahapon.